Nandito na kami sa Camellia Santo Tomas. Yan. Poste siguro repaint. Yung ilalim na yero tanggal na, bulok na, papalitan. Yung backing na GI repair tapos repaint. Yung flex baka pwede pa to i-cleaning. Yung body sa ibabaw, yung pinaka frame kalawang na. Yung iba nakaangat na oh. Sidings ng logo repaint. Siguro yung flex feeling ko pwede pang i-repair, i-cleaning I mean. Yon, ilaw totally replace. Yon, replacement of lighting fixture, repaint of sidings and GI backing, repaint of poste. Okay pa naman yung foundation, no? Yung mga... Ha? Alin? Tanggal? Asan? Sa ibabaw? Yung yero? Okay. Kaya palit na yan. Palit siding sa frame niya. Yan, tuklap na. Tapos, total replacement ng ilaw. Poste repaint. Repaint ng poste. That's all. Thank you. Ito yung site ni Camellia San Pascual. Yan yung marker na kinabit natin before. Pag dito yung pylon sa area, mababa yung wire, may live wire sa ibabaw. Mapapansin mo yan, oh. Yan. Oh. Hintayin namin yung engineer kung saan yung exact location na kung saan nila ipapalagay yung pylon. Yan. Okay. Ito na yung magiging location if ever nung pylon. Yan. Yung kalsada. Yun yung live wire. So, parang 3 meters from live wire. Yun magiging edge ng siding. Ayan. And bali. Magiging okay. Adobe naman yung lupa.